Hello po. So, andito na naman ulit ako. Proceed na po tayo sa last part ng aking video lesson para sa Module 1. So, last part po ng aking video lesson is all about operations on functions. So, open po natin ulit yung PowerPoint. Okay, so third lesson sa Module 1, Operations on Functions. So, para mas higit nating maunawaan ang operations on functions para hindi kayo malito, punta muna back to basic po tayo. Okay? Yung pinaka-simple na pag-solve. So, let's review. Example number 1. Find the sum of 1/3 and 2/5. So, paano po ba kayo mag-add ng fraction? No? Okay. So, pwede pong ganitong style ang gamitin nyo na pag-solve sa simple na fraction para pag mas complicated yung equation, pwede nyo siyang masundan gamit tong pag-add ng dalawang fraction na to. For example po, 1/3. Okay? So, 1/3 okay, so 1/3 plus 2/5. Okay. Usually, paano po kayo mag-solve niyan? Kinukuha po muna natin yung LCD. Saan po makikita yung LCD? Sa denominator. Okay. So, ano po ang LCD ng 1/3 tsaka 2/5? 3 times 5. So, LCD natin ng dalawang fraction. So, 3 times 5 is equal to 15. Okay. So, therefore, 1/3 plus 2/5 all over LCD. Tapos, tagyan natin ang bracket. Tapos, LCD rin. Okay. Next. 1/3 plus 2/5 all over LCD. Ang LCD natin ay 15. So, ito, close natin ang bracket, multiply ng LCD, which is 15. Okay, isa-isahin natin. So, sulatan natin agad yung pinaka-LCD niya sa baba. So, this is 15. 15 times 1. 15 divided by 3. Ilan po? 5. Plus 15 times 2, 30. Divided by 5, 6. Okay? So, 5 plus 6, 11. All over 15. So, ito po yung sagot sa ating example number 1. So, gayahin niyo po yung style ng pag-solve ko ng ganito, no? Sa simple na pag-solve ng fraction para later on, sa mas mahirap na equation, masundan natin yung process. Okay po? So, 11 over 15 po yung sagot. Okay, next, example number 2. Okay, what if hindi na siya simple lang na na number? Meron na siyang variable. Okay, kung paano po yung process kanina ng pag-solve natin sa simple na fraction na yon, ganun din gawin natin dito. Okay, so ano po yung LCD ng dalawa? X minus 3 tsaka X minus 5. Yung ating LCD. So, X minus 3 times X minus 5. Okay, so sulat po natin yung given. 1 all over X minus 3 plus 2 all over X minus 5 all over LCD. Anong LCD natin?
x minus 3 times x minus 5. Okay, lagyan na natin ulit ng bracket katulad kanina. Tapos meron ditong LCD. Still, x minus 3 times x minus 5. Okay? So, next solution, lagay na natin yung pinaka-LCD natin sa baba. X minus 3 times x minus 5. O, distribute po natin to. So, ito yung LCD natin. So, itong LCD, multiply mo sa 1, yun pa rin, divided by x minus 3, so maka-cancel yung x minus 3. Matitira x minus 5. Plus, dito naman natin distribute sa 2. So, anong sagot kaya pag distribute? Ano po kaya ang sagot? Kung matitira na lang, ano po? 2 times x minus 3. Ano nangyari yun? Okay. So, pag ito dinistribute mo rito, times 2. So, x minus 5 cancel. Itong x minus 5 tsaka ito maka-cancel. So, ito matitira. 2 times x minus 3. Okay po? Okay, next. So, x minus 5 plus, so 2 times x, 2 times x, 2x, 2 times negative 3, negative 6. So, pwede na po nating alisin yung open close parenthesis ng x minus 5. Okay, so sulit ulit natin. X minus 3 times x minus 5. So, x minus 5, pag inalis natin yung open close parenthesis, plus 2x minus 6 all over x minus 3 times x minus 5. Okay. So, x plus 2x, 3x. Negative 5 minus 6, negative 11. All over x minus 3 times x minus 5. Okay? Or pwede rin po na, actually pwede na po itong sagot, no? Kung kukombine nyo itong dalawa, pwede rin siyang maging 3x minus 11 all over x squared minus 8x plus 15. So, paano po ito nakuha? Itong x squared minus 8x plus 15. So, kung i-combine natin itong x minus 3 tsaka x minus 5. So, x minus 3 times x minus 5. X times x squared. X times negative 5 minus 5x. Negative 3 times x. Negative 3x. Negative 3 times negative 3. Negative 3 times negative 5. Positive 15. Okay, so x squared. Negative 5x minus 3x. Negative 8x plus 15. So, ito po yun. Doon po siya nanggaling. Okay po? Okay, next po. Find the product of 10 over 21 and 15 over 8. Use cancellation of factors when convenient. So, i-multiply lang natin yung dalawa, pero i-factor natin para puro cancellation na lang yung gagawin natin. Okay. So, paano po yun? So, 10 all over 21 times 10 all over 21 times 15 over 8. Kung ipa-factors natin to, anong factors ng 10 ng 10? Dalawang number para maging 10. 2 times 5. Okay? So 2 times 5. All over, what about 21? Ano yung dalawang number na pag minultiply ay magiging 21? Pwedeng 3 times 7. Times sa 15. 3 times 5 is equal to
15. Okay, so 3 times 5 all over. What about 8? Pwedeng tatlong 2. So 2 times 2 times 2 is equal to 8. Okay, so pwede na po tayong mag-cancellation. So 3 cancel. 1. Ano ba mga-cancel dyan? 2, tsaka isang 2. So anong natira sa taas? 5 times 5 times 5. Sa baba, ano natira? 7 times 2 times 2. So ang numerator natin ay 5 times 5, 25. All over 7 times 2, 14 times 2, 28. So ito po yung final answer natin. 25 all over 28. Okay po ba? Okay, next po. Find the product of x squared minus 4x minus 5 all over x squared minus 3x plus 2 and x squared minus 5x plus 6 all over x squared minus 3x minus 10. Okay, so ang game po natin, hanapin po natin yung mga factors ng bawat isa. Ano po yung 2 factors nito? Ano po yung 2 factors nito? Para lumabas yan. So ang factors niyan ay x plus 1 times x minus 5. Okay? What about sa denominator niya? Ano naman ang 2 factors nito para maging x squared minus 3x plus 2? Pag magsasolve kayo or gamit kayo ng photomath para mabilis, no? Para mas convenience. Okay, so ang factors niya ay x minus 2 times x minus 1. Meaning to say, pag itong dalawa, pag-iisahin mo, ito rin yung magiging sagot. No? Ito rin po yun. Okay, next. Yung isa naman. Anong 2 factors na itong x squared minus 5x plus 6? Para ayan na lumabas. Okay, so ang factors naman na itong x squared minus 5x plus 6 ay isang x minus 2 tsaka x minus 3. What about sa denominator? X squared minus 3x minus 10. So ang factors niya ay x minus 5 times x plus 2. O, pwede na po tayong cancellation, no? Para ma-reduce sa lowest term. So x minus 2, may kapareha sa baba, cancel. X minus 5, may kapareha sa baba, cancel. So, wala nang pwede cancel. So, ano ang natira? Ito na lang. Yung x plus 1, tsaka x minus 3 sa numerator. Sa denominator, x minus 1, tsaka x plus 2. X minus 1 times x plus 2. Okay? So, actually, pwede na pong ito yung sagot natin. Or, pwede rin i-combine mo siya. Pag kinumbine mo siya, yung x plus 1 times x minus 3, magiging sagot niyan ay, sa numerator, x squared minus 2x minus 3 all over, pag ito naman, combine mo yung x minus 1 times x plus 2. X squared plus x minus 2. Yan. Okay, so, pwedeng ito ang sagot or ito. Pares lang po yan. Okay po? Okay. Okay, punta po tayo sa number 5. Paano po sa number 5? So, mangyayari po sa number 5, kunwari, i-rewrite po natin yung given, no? So, 2x squared plus x minus 6 all over 2x squared plus 7x plus 5. So, usually pag division po, kukunin nyo po yung reciprocal na to. Pag kinuha mong reciprocal, i-multiply mo na siya, hindi mo na siya i-divide, no? So, itong denominator mapupunta sa taas. Tapos, and vice versa. Ito namang x squared minus 2x minus 8 mapupunta sa baba. Okay. So, times, i-multiply mo na siya. So, itong 2x squared mapupunta sa taas. 2x squared minus 3x minus, oops. Okay, 2x squared minus 3x
minus 20 all over yung numerator kanina, x squared minus 2x minus 8. Okay? So, pwede na po natin siya ulit i-factor para mabilis yung cancellation. Mag-isip po tayo ng 2 factors niya. Example, ano yung 2 factors ng 2x squared plus x minus 6 para n lumabas? O gamit po kayo ng photomath para mabilis. No? Okay. So, using, pag nag-compute ka or nag-photomath ka, ito ang lalabas. 2x minus 3 times x plus 2. Pag pinumbine mo itong dalawa, ito rin yun. Okay po? What about sa denominator? Ano yung 2 factors nito sa denominator ng 2x squared plus 7x plus 5? So, ang factors niya ay 2x plus 5 times x plus 1. Okay, punta tayo sa kabilang side. Ano po ang 2 factors ng 2x squared minus 3x minus 20? So, x minus 4 times 2x plus 5. Sa denominator naman, x plus 2 times x minus 4. Meaning to say, pag itong dalawa na ito i-combine mo, ito rin yun. Yung x squared minus 2x minus 8. Okay, so pwede na po tayo mag-cancel para ma-simplify po natin, ma-reduce natin sa lowest term. Okay. Unahin po natin. Ang x plus 2 ba may kipara sa baba? Meron po. So cancel. What about x minus 4? Meron din po. 2x plus 5. Okay, so meron. So ano po ang natira? Sa numerator ay 2x minus 3. Sa denominator ay x plus 1. Okay po? Okay, so ayan po yung sagot sa example number 5. So, dahil marunong na po tayo ng mga basic, no? Basic na pag-add, pag-divide, pag-subtract, pag-multiply sa mga equations, punta na po tayo ngayon sa mismong different operations with functions. Okay. Definition. Let f and g be functions. Their sum denoted by f plus g is the function denoted by f plus g of x is equal to f of x plus g of x. Okay, what about sa difference? Denoted by f minus g is the function denoted by f minus g of x is equal to f of x minus g of x. Okay, number 3. Multiply. Denoted by f times g. So pag multiply, tuldok lang siya. Okay, tuldok lang. Is the function denoted by f times g of x is equal to f of x times g of x. Okay, next, quotient, division. Denoted by f divided by g is the function denoted by f divided by g of x is equal to f of x all over g of x. So excluding the values of x where g of x dapat hindi 0 kundi magsi-syntax error siya. Okay? So hindi dapat 0 ang denominator. Okay, later on, meron tayong composition. No? The composite function denoted by f circle g. So ang basa po dito, hindi siya iba po ang multiply Pag multiply that pag composite function circle, okay? F circle g is defined by f circle g of x is equal to f of g of x. F of g of x. Okay? So the process of obtaining a composite function is called function composition. Okay, punta po tayo sa number 1. Isa-isahin natin para di tayo malito. Okay, number 1 muna tayo. So, sum of functions. Okay, if f and g are functions with domains, their sum is the function defined as. Okay, so simple lang siya. So f plus g of x is equal to, so f times x, f of x. G times x, g of x. So i-distribute niyo mo lang po siya, no, para ito lumabas.
So f plus g, ulit, f plus g of x is equal to f of x plus g of x. Example. Okay? So, ang given natin na value ng f of x ay 3x squared minus 4x plus 5. Ang given naman na value ng g of x ay 2x cubed plus 6x minus 2. So, i-add natin yung dalawa. Okay? Solve natin. So, f plus g of x is equal to, okay, distribute f of x plus g of x. Okay. Ano po ang value ng f of x dito sa given? So, ang value natin ay 3x squared minus 4x plus 5. Plus, ano po ang value ng g of x sa given? Ito, 2x cubed plus 6x minus 2. So, plus 2x cubed plus 6x minus 2. Okay? So, dahil simple addition naman po siya, pwede nating alisin yung parenthesis. No? Alisin natin yung parenthesis. Pati sa kabila. Tapos pwede nating i-combine lahat. So, first term natin, 2x cubed. So, 2x cubed plus, okay, next term, 3x squared. So, 6x minus 4x, 2x. Then, 5. Okay po. So, 5 minus 2, positive 3. Okay. So, ito po yung sagot natin, final answer. Okay, next po. Punta po tayo sa difference. Okay, the difference of functions. If f and g are functions with domains, their difference is the function defined as. Kanina, addition. Ngayon po, subtraction. So, f minus g of x is equal to f of x minus g of x. Naging negative lang siya. Parang pares lang din siya ng, ng sum. No? Ng sum of functions. Okay. So, solve po natin. Ang f of x natin, ang value ng f of x ay ito. Ang value ng g of x, ito naman. Okay, find f minus g of x. Okay, so distribute natin. F times x, f of x, minus g times x, g of x. Okay, ano po ang value ng f of x natin? Ayun. So, 2x minus 5 all over 3 minus, anong value ng g of x natin? Ito, 6x plus 9 all over 4. Okay? So, ano yung LCD ng dalawang fraction? Ng dalawang algebraic fraction. So, 3 tsaka 4. Okay. So, magiging LCD natin ay 3 times 4 ay 12. All over 12. Yung kaninang process ng pag-solve. Okay. So, distribute natin. Itong 12 dito. Tapos another 12 dito naman sa kabila. Okay. So, 12 times 2x minus 5 divided by 3. Ano matitira? Solve po natin yung LCD ulit muna. So, magiging 4 times, kasi 12 divided by 3, 4. Okay? 4 times 2x minus 5. Minus 12 divided by 4, 3. Times 6x plus 9. Okay. So, distribute natin. 4 times 2x, 8x. 4 times negative 5 minus 20. Ito naman, negative 3 times 6x, negative 18.
negative 18x. Negative 3 times 9, negative 27. All over 12. So ano pong final answer natin? 8x minus 18x, negative 10x. Negative 20, tsaka negative 27, negative 47. All over 12. So ito po yung final answer. Okay po? Okay. Okay, punta po tayo sa product. Products of functions. If f and g are functions with domains, their product is the function defined as. Okay, so paano po yan? Distribute lang po ulit. So, f times x, f of x times g of x. Okay, so multiply lang yung dalawang function. Okay, example. Okay, so ang given natin ay f of x, ang given ay 4x squared minus 1 all over 2x squared plus 3x plus 1. Ang g of x naman, ang given natin, x squared minus 1 all over 2x squared minus 3x plus 1. So mangyari, f of x times g of x. So ito yung value ng f of x natin. Ito naman yung value ng g of x. Okay? So solve natin. Okay, so unahin natin. Okay, so again, f of x times g of x. Okay, ang value ng ang given natin sa f of x ay 4x squared minus 1 all over 2x squared plus 3x plus 1 times ano ang value ng g of x natin kanina doon? X squared minus 1 all over 2x squared minus 3x plus 1. Okay. So, hanapin natin yung mga factors ng bawat part para mas mabilis yung cancellation. Ito bang 4x squared minus 1 may factors para maging 4x squared minus 1? Yes, meron. So, ano yon? Using your photomath para mabilis. Okay. So, 2x minus 1 times 2x plus 1. Ito yung kanyang 2 factors para maging 4x squared minus 1. What about sa denominator nito? Ano yung 2 factors naman ng 2x squared plus 3x plus 1? So may factors din siya. 2x plus 1 times x plus 1 times. Ito x squared minus 1. Ano yung 2 factors niya? X minus 1 times x plus 1. Okay, all over. Sa baba. 2 factors ng 2x squared minus 3x plus 1 para ito lumabas pag pinagsama. So x minus 1 tsaka 2x minus 1. O pwede na tayo mag-cancel. So isahin natin. Si 2x plus 1 ba may kaparehas sa denominator? Meron. So cancel. What about 2x minus 1? Meron. What about si x plus 1? Meron din. What about x minus 1? Meron. So therefore, ang sagot natin ay 1. Okay po? Okay. So sagot po natin ay 1. So, final answer, 1. Okay, last, okay, number 4, division or quotient of functions. If f and g are functions excluding the values of x that will make g of x 0, their product is the function defined as. So, ganun lang, i-distribute. F dito sa x, sa numerator, then sa denominator naman, g kay x, g of x. So, f of x divided by g of x. Example. So, i-divide daw natin yung f of x kay g of x. Ang given natin sa f of x ay square root of x. Ang given naman ng g of x ay square root of x minus 1. Okay? So, f of x divided by g of x. Anong f of x natin? Square root of x divided by anong given na g of x? Square root of x
minus 1. So pag ganyan ang denominator natin, usually paano tayo mag-solve dati? Okay, so nagra-rationalize po tayo. So we rationalize the denominator. So ano ibig sabihin nun? Ng rationalize the denominator, etong negative na to magiging positive. So multiply mo siya sa rationalized value ng denominator. So magiging square root of x plus 1 all over, again, square root of x plus 1. Okay? So saan ang galing to? Kasi ni-rationalize natin yung denominator. Okay po? Okay. So multiply natin. Square root of x times square root of x plus 1 all over square root of x minus 1 times square root of x plus 1. Okay. So later on, pag dinistribute mo to, square root of x times square root of x, ang sagot ay x. Square root of x plus 1, square root of x all over. Pag itong dalawa ay kinumbine, yung nasa denominator, ang sagot ay magiging x minus 1. Pasolve na lang po later on. Okay, so ito po yung ating final answer. Okay po? Okay, next. Okay, last part. Okay, the composite functions. If f and g are functions with domains, the composite function f with g is defined as. Okay, so ang basa po dito, circle. So f circle g of x is equal to f of g of x. So parang sistema po. Sa kabuuan, ang magiging tingin natin dito ay f of x. Yan. Itong si x, yung mismong si g of x. Kasi later on, itong si g of x, siya naman yung i-input natin dito. Okay po? The symbol f circle g is read as f circle g. The definition suggests that in computing for f circle g, first apply the function g to x and then the function f to g of x. Okay, example. Okay, ito ang given natin. Pakitandaan po, ang f of x natin ay square root of x. Ang g of x natin ay 4x squared minus 5x. Then ang h of x natin, ang given natin ay x plus 1. So find the following. Composite functions. Okay, unahin natin si letter A. So find g circle h of x. Replace all x in g of x with x plus 1. Ang value po ng g of x natin sa given kanina ay, ano po ang value ng g of x? Ito, 4x squared minus 5x. Okay, so for letter A, okay, so h of x. Okay, so g of h of x. So ang magiging tingin muna natin dito ay g of x lang muna. Anong value ng g of x natin kanina? 4x squared minus 5x. Okay. Anong ilalagay natin dito? Sa x squared tsaka dito sa x. Yung value ng h of x. At ano ang value ng h of x kanina? X plus 1. Okay? So ito po ang value ng h of x sa given, x plus 1. Okay. So ang h of x natin ay x plus 1. So ito ang ilalagay natin dito sa mga x. Therefore, g of x is equal to 4 times x plus 1 square.
minus 5 times x plus 1. Okay, so kung i-combine natin yan, later on, ano yan? 4 times x plus 1 times x plus 1 minus 5x minus 5. Ano kaya magiging final answer natin later on dyan? Okay, sige, isa-isahin natin. 4 times x plus 1 times x plus 1. So x squared plus x. 1 times x. X din. 1 times 1, 1. So x squared plus 2x plus 1. So times, ang sagot nito ay x squared plus 2x plus 1 minus 5x minus 5. So 4x squared plus 8x plus 4 minus 5x minus 5. Okay, so final answer, 4x squared, 8x minus 5x, 8x minus 5x plus 3x. 4 minus 5 minus 1. So ito po ang ating final answer. Okay po? Okay, next. Letter B. H circle g of x. H circle g of x. So, mangyari nito ay magiging h of g of x. Ang tingin po natin dyan na pinaka-pangunahing formula ay h of x. Okay. Ano po yung given sa h of x kanina? Ito yung given sa h of x. X plus 1. Okay? X plus 1 ang h of x. So, x plus 1. Ano ang i-input natin sa g of x? Ano naman ang given na, so, h of x is equal to x plus 1. Ano naman ang value ng g of x kanina? Na given. Ayun, 4x squared minus 5x plus 4x squared minus 5x. 4x squared minus 5x. Okay, so 4x squared minus 5x. Meaning to say, ang ilalagay natin dito sa x ay yung value ng g of x, which is 4x squared minus 5. So 4x squared minus 5x plus 1. Okay, so final answer natin, alisin na lang natin ang open close parenthesis, 4x squared minus 5x plus 1. Okay, pasolve na lang po kung ayan ang lalabas. Okay, next letter C. F circle G plus H of X. So magiging F of G plus H of X. Meaning to say, okay, isa-isahin po natin. Ang magiging kabuuan, ang pinakatingin natin na formula ay F of X. Ano ba yung formula sa f of x kanina? Square root of x. Okay, square root of x. Okay. Ano ang given ng, okay. So, what about itong part na to? G plus h of x. Okay, so distribute natin. Ito yung pinaka main formula natin mamaya pagka-solve nitong g plus h of x. So g times x plus h of x. Ang given kanina sa g of x, kung babalikan nyo, ay 4x squared minus 5x. Ang given naman sa h of x kanina ay x plus 1. So, final answer dito, pag inalis natin yung open close parenthesis, yung dalawa, ay 4x squared minus 5x plus x minus 4x. Tapos yung natitirang 1 plus 1. Okay?
So ito yung sagot dito. Ang value ng g plus h of x ay 4x squared minus 4x plus 1. Okay, next. So ito na mismo po yung ilalagay natin dito sa pinaka-main formula natin. Okay, therefore, f of g plus h of x is equal to square root of x is equal to square root of 4x squared oops, wait lang po, from the current side. Okay, 4x squared minus 4x plus 1. Okay, may factors po ba ito? Yung nasa loob ng radical sign? Meron. Or square root of, pwede rin 2x minus 1 times 2x minus 1. Or pwede rin square root of 2x minus 1 square. Ayan. So ito po yung sagot. Yung pwedeng maging sagot. Okay po? Okay, last. Okay, letter D. Last na po. G circle G of X. So magiging G of X. Ano ba yung given kanina sa G of X natin? Yung given kanina. Ang given natin kanina ay 4x na G of X ay 4x squared minus 5x. Okay. So ang pinaka main formula natin ay G of X. Ang tingin natin dyan ay G of X. Okay. So G of X is equal to 4x squared minus 5x. Ang ilalagay rin natin ay ito, G of X, which is still 4x squared minus 5x. So 4 times 4x squared minus 5x squared minus 5 times still 4x squared minus 5x. Okay, pag sinimplify po natin yan, so ito po, 4x squared minus 5x, multiply niya sa sarili niya, 4x squared minus 5x times 4x squared minus 5x. Ang lalabas ay 16x cubed. Pa-compute na lang po, no? Pa-solve na lang. Dapat ang lalabas ay 16x to the 4th power minus 40x cubed plus 25x squared. Okay, close parenthesis, minus, distribute, minus 20. Okay. So minus, pag dinistribute po, minus 20x squared plus 25x. Okay. So final answer natin later on. Pa-solve na lang po, pa-double check. Dapat ang lalabas ay 64 x to the 4th power minus 160x cubed plus 80x squared plus 25x. Okay? So, ayun. So, dyan na po nagtatapos yung video lesson ko sa third part ng Module 1. So, sana po may natutunan kayo. Pwede nyo na pong sagutan ng mas madali yung hard copy nyo ng Module 1. Okay? So, thank you for listening.